this is Elena. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Ngayon ay official na sisimulan ko ang isang bagong segment dito sa aking YouTube channel. At tatawagin natin itong Real Talk with Elena. Actually, matagal ko nang gustong gawin ito. Kung napapanood ninyo yung mga ilang episodes ng aking channel, ako ay nagkapalad na ma-interview ang ilang mga kababayan natin na nakatira dito sa Amerika. At meron pa akong mga nakalinya na mga i-interviewin. At sa totoo lang, very excited ako na i-share ang kanilang mga kwento kasi very inspiring talaga. Lalo na yung mga maraming challenges na na-overcome nung iwan nila ang kanilang pamilya at makipagsapalaran sila sa ibang bansa. Pero bago ngayon, ako muna ang magkikwento ng tungkol naman sa aking sariling experience. Bakit nga ba ako napadpad sa Amerika? At ano ang mga naging challenges ko rin? At ano rin ba ang mga ginawa ko para ma-overcome ko yung mga kinaharap kong challenges? Okay, simulan na natin! To start with, last September 30th ay nag-celebrate ako ng ika-18th year anniversary ko dito sa US. So, I left the Philippines on September 30th of 2004 at ako nga ay lumalakad na sa ika-19th year ko dito sa US. Bakit nga ba ako napadpad ng Amerika? Ang pinakasimpleng sagot ay yon ay para magpakasal. At ang aking asawa, pinetition niya ako para makarating ako dito. Kung napanood ninyo yung mga ibang interviews na kinonduct ko before, ay mapapansin ninyo ang pagmamaneho ang pinaka-common na nagiging problema ng isang immigrant. Kasi nga, sa Pilipinas, sanay tayo na paglabas natin ng bahay, konting lakad lang, meron na kaagad na mode of transportation na mapagpipilian mo. Nandyan ang buses, meron kang jeepneys, meron kang taxis, meron kang tricycle, at minsan may trike ka pa na masasakyan, di ba? Depende kapag super lapit lang. Dito sa US, wala niyan. At dahil nga doon, nalimitahan yung pag-a-apply ko ng trabaho kasi dito sa state namin, ang bus company na nag-ooperate ay isa lang. So, nung naghahanap ako ng trabaho, ang hirap kasi hahanapin ko pa yung company na merong malapit na bus stop. So, sa mga susunod nating episode, i-share ko yan. At paano ang ginawa ko para hindi ako maging asa sa asawa ko. Kasi ang hirap din ng kalagayan ng asawa ko dahil ang pasok niya nga sa trabaho ay 4 o'clock ng hapon up to midnight. So, kung ang magiging trabaho ko ay 8 to 5, kawawa naman siya, di ba? Wala na siyang pahinga, wala na siyang tulog. Pagkain. Namroblema ba ako sa kakainin ko dito? Fortunately, hindi. Sa tuwing may magtatanong sa akin kung namroblema ba ako sa anong kakainin ko, saan ako bibili, sa kabutihang palad, hindi ako namroblema kasi merong city market, merong Asian stores na malapit doon sa tinitirahan namin. And at the same time, ang napangasawa ko ay mahilig din kumain ng mga Asian food. So, hindi ko naging problema ang maghahanap ng saan bibili. So, bukod sa driving, ang isa sa mga talagang nakakapanibago sa mga kagaya nating mga Pilipina ay yung pagbabago sa klima, sa weather. Kasi alam naman nating lahat na ang Amerika ay bansang malamig, no? Meron ding summer na naglalas ng 3 months from June to August. Tapos medyo mainit-init pa ng konti ang September, pero by April, May, medyo malamig pa. So diyan sa Pilipinas, tag-ulan at saka tag-init lang. Minsan binabagyo tayo ng mga ilang buwan from August to December. Sometimes nagko-cross pa up to January. Ang nakakatakot na naranasan ko yung tornado. Kasi meron akong experience talaga na mag-isa lang ako sa bahay. At hindi ko alam yun. So, may mga kaibigan ako na nandyan sa Pilipinas na nung time na yun. Talagang tinext ko sa Yahoo Messenger. Sabi ko, pakipray nyo ako kasi mag-isa lang ako sa bahay. At hindi ko alam ang gagawin ko. Kasi yung tornado siren, yung warning talagang wang, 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 wang. Ang lakas-lakas talaga at nakakatakot kasi
Parang ang logic ata ng warning is habang lumalakas yung tunog, hindi ko sure. Titignan ko ulit. Parang haba yatang lumalakas yung tunog, ibig sabihin nun malapit ka or nandun yung tornado, no? At siguro naman nakikita ninyo sa mga news, sa CNN, sa mga international news na kapag ka mayroong isang lugar na nahit ng tornado, talagang makikita mo na talagang wipe out. Parang yung isang lugar na dating bahayan ay nagiging disyerto kasi talagang sa lakas ng tornado na yan, hinahakot niya yung mga bahay. Kaya, dito sa amin, sa state namin, pag bumili ka ng bahay, very common na makikita mo ay merong basement. So, yan ang purpose ng basement. It's mostly for safety reasons. Naalala ko noon, ang sinabi ko sa asawa ko, pagdating niya nung after ng first experience ko, ng talagang ang ingay nung wangwang talaga, nung tornado warning, sinabi ko, ayoko sa bansa mo. Ang nakakatakot ang tornado. Ang sagot niya naman sa akin, ayoko din sa bansa mo kasi nakakatakot naman ng lindol. Isa pa na aspect ng klima ay yung snow. Kasi nga, kagaya nga ng sabi ko kanina, 3 buwan lang ang summer. Yung spring from March to June, and then yung fall from September to December ay halos pareha sila ng klima. Medyo malamig. So, yun yung kaya nga mas marami ang gusto ng spring at ng fall eh. Pero pagdating ng summer, talagang ang init-init. Ngayon, pagka naman winter, isa yon sa mga bad experiences ko na dahil yun sa hindi ko pagbabasa, I did not keep myself well informed pagdating sa mga climate, sa mga weather issues na bansa na pinuntahan ko. So, pagdating dun sa klima, yung taglamig ang pinakamahirap. Kasi, hindi tayo sanay. Hindi ako sanay ng malamig hindi ako sanay na malamig ang paligid. Minsan nga, pagka naliligo ako, nang nandiyan pa ako sa Pilipinas, ang panligo ko may mainit na tubig pa eh. So, ang threshold ko talaga pagdating sa lamig ay hindi ganun kataas, no? Konting lamig lang, ginaw na ako. Madalas ko nga sinasabi, minsan pag may mga kakilala ako, nagtatanong, ilang taong ka na dito sa US, sanay ka na ba sa lamig? For sure, like ko sinasabi, yun yata ang pinakasigurado ako na hindi ko makakasanayan, ang taglamig. Kaya naman, hindi nakakapagtaka na minsan, mas madalas na ang mga Pilipino, lalo na yung mga may edad na ayaw umuwi ng Pilipinas, pagdating ng panahon na sila ay magre-retire na, mas pinipili nila ang Florida o kaya ang Hawaii. Hindi pa ako nakakarating sa mga states na yon, pero marami nagsasabi na ang klima sa Florida at sa Hawaii ay halos parehas ng klima sa Pilipinas. Isa pa, culture shock. Na-culture shock ba ako dito? Ang masasabi ko medyo. Yung first Halloween ko dito. Kasi nung panahon na bago ako umalis ng Pilipinas at saka dumating ako dito, hindi pa masyadong uso ang trick or treating. So nung dumating ako dito at first time kong mag-Halloween, ibang-iba ang pamamaraan nila ng pag-commemorate, no? Or pag-spend ng araw ng Halloween. So, i-share ko rin sa inyo yung experience ko kung ako ba ay na homesick. Hindi na masyado kasi nakatulong sa akin yung experience ko nung umalis ako noong 2001. Yung pagpunta ko dito sa US noong 2004, that wasn't really my first time. I traveled to the US already back in 2001 and I stayed here for 5.5 months. Kaya, kumbaga, medyo nasanay na ako ng malayo. And besides, nung nasa Maynila kami na magkakapatid ang magkakasamang nakatira kasi nasa probinsya yung mga magulang namin. So, hindi masyadong malakas ang impact ng pagiging homesick. So, anyway, sana abangan ninyo ang mga susunod na episodes ng Real Talk with Elena. At marami akong mga ibabahagi sa inyo na mga kwento ko. Ano nga ba ang mga pag-a-apply sa trabaho, ano yung mga treatments na naranasan ko sa office, no, nung nag-a-apply ako, tapos yung first na job ko, kwento ko rin sa inyo. But one thing is for sure, at may pagmamalaki ko ng todo,
Pagdating sa reputasyon ng mga Asians, lalo na ng Pilipino, masasabi ko at may pagmamalaki ko na ang ganda-ganda ng reputasyon natin pagdating sa trabaho. Tayo yung mga sinasabi nilang hard workers talaga. Ikikwento ko rin yung differences ng pag-approach ng trabaho kasi sa Pilipinas, minsan kahit na 5 o'clock talaga yung clock out mo, tapos 5:15 lalabas ka, pero sa atin yung 15 minutes na yon wala yun. Well, guess what? Sa ating mga kaibigang Americans, pag sinabing 5 o'clock, at bihira yung mga nag-overtime, bihira yung mga umaalis magpapalipas muna ako ng mga 15 minutes. Hindi. Clock out sila kaagad ng 5 o'clock. At hindi yung negative ha. Talaga lang na pag sinabing 8 to 5 ang pasok, 8 to 5. Ano naman ang masasabi kong experiences ko sa mga kapwa Pinay? Yon ang exciting part ng ating pag-uusapan. Kasi kung natatandaan niyo may mga ilang Pilipina ako na na-interview na medyo cute ang kanilang experiences. Ako din, naka-experience din ako. Totoo ba na may mga ibang Pilipino na nang mamata ng kapwa nila Pilipino? Naranasan ko din ba yan? Kung may mga tanong kayo, I encourage you na mag-comment lang kayo, tapos sasagutin natin yung ibang mga tanong ninyo. Mag-share ako ng mga experiences ko. Share natin yung mga pati pagpapadala ng pera sa Pilipinas, sa mga kamag-anak. Pati yung mga nangungutang na hindi nagbabayad. Yung mga plano ng pagre-retire. Ano ba ang plano ko ng pagdating ng aking retirement age? Karamihan ng mga in-interviews ko, yung iba sigurado na babalik sila ng Pilipinas. In fact, meron akong kakilala. Halos kasabayan ko yata silang dumating dito sa US eh. Magkakasunod kami. Tapos, andun na sila ulit sa Pilipinas. Nag-retire na sila. At kung may mga tanong kayo tungkol sa processing ng papers, baka masagot ko pa yung iba kasi sobrang tagal na rin. At saka, within the 18-year period, I'm pretty sure na mas marami na ang nabago sa system. Pero, I think the bottom line is still the same. Dadaan ka pa rin sa napakaraming process or steps, no? So, ikikwento ko rin yan sa inyo, ibabahagi ko rin yan sa inyo. But bear in mind, I am not an expert. Hindi ako expert. Ang isi-share ko lang ay yung aking mga karanasan. Kung meron kayong mga tanong na may encounter ko at hindi ko alam ang sagot, edi magtatanong tayo sa audience, sa ating mga kakilala. Ano pa ba mga ikikwento? Ganito na lang. Tanungin nyo na lang ako kung ano yung mga gusto nyo ikwento ko pa sa inyo. At sana samahan nyo ako sa mga susunod pang episode. Hanggang sa muli! Maraming salamat!